Pag sinablab. Wala. Tulog na siguro. Uy, si Tamad oh. Tanto seryo. Saan? Yang! Yang! Wala yung mama, kakain na. Sinablab. Ito ando sa taas yun. Wala na, di na nakatiis. Isa tamad na tamad eh. Oh. Antok pa. Free and friendly. Yan, welcome to my YouTube channel. Pakain pa tayo ng malaga. Isa. Ayan guys. Yes, ma'am. Ayan, this channel Mix Vlog. Welcome po sa YouTube channel natin. When I check here, ma'am, the previous agent, you're correct, ma'am, used Ibe, wala na. the movie certificate. Hoy! And the agent also credited the payment that you have paid him, $5.99. Uy, gising na. Ay na. Ito ka lang. Ito. Ika na. Oh. Kain na. Bella. Oh, kain na. You can use, ma'am, the amount that we have credited back, the $5.99, to replace to order the King Richard. Yan guys, pakain natin yan. Alaga. Yan. Kain na. Kaya mo yan? Wow, oh. Hold on, ma'am. Let me just check the next airing time, ma'am. How about channel? If it's when you try to access it on the Kain nila, baby. movie, ma'am, then Kain na. it will restart again later. Ano ka rin? Wala. That is for the pay-per-view, ma'am. But for the on-demand movie, ma'am, Yan na, uy. there is a Yan, kain na. scheduled airing, ma'am. Channel 503, ma'am, it will start 7 p.m. tonight, ma'am. Try to go to channel 503. Go to 503, ma'am. It will start later, ma'am, 7 p.m.
Uy. Ngayon guys, unboxing po tayo sa mga pagkain ng mga alaga namin pusa. Ayan, bago po natin buksan, na-sprayan muna natin ng alcohol para iwas virus po tayo. Ayan guys, binubuksan na po ng misis ko. Mga pagkain po ng alaga namin yan. Mas mahal pa ang pagkain nila kaysa sa pagkain namin. Shout out sa mga sa mga alaga namin pala. Shout out pala kay Khalil Peach sa tumulong sa akin sa live stream. Shout out sa iyo, Ludes. Ga, salamat. So yun guys, pakita natin yung loob kung anong laman. Ano nga ba mama? Anong pagkain yan? Whiskas. Bikini Man. Ayun, Whiskas Bikini Man. Ayan po guys. Magmo-model na ng Whiskas ang aming mga babies. Mga chikiting. Mga arte po sila. Hindi sila kumakain ng Hindi naman. kumakain nga ng kamote. Oh, stop. Kumakain na ng... Ayun guys, nabuksan na ako. Ayun! Whiskas Bikini Man. Bikini Man. Ilang piraso yan? 24. 24 pieces ang isang box. Pagkain po ng mga alaga namin. Magkano isa niyan? 35. 35 isang piraso? Hmm. Wow! Yan, 2 box yan. Ito po yung umuubos sa sahod namin. Yung mga alaga namin. Yan. Ibang Whiskas product. Ayan. Binili po yan lahat sa isang shop. Sa Shopee. Nagkakalaga po lahat ng magkano yan, ma. Huwag mo na itanong. Masakit sa bulsa. Sila Sa- po yung umuubos ng sweldo namin. Pedigree po lahat in order yan. Yan, sa pedigree daw. Sabi ng mama ko. Ito pa yung umuubos ng pagkain namin ito. Ito yung umuubos namin sweldo. Ito, yung maliit. Ayan, napakita ko sa inyo mga guys. Ayan, ayan o. Lika na, Bibi. Model ikaw. Model ng Yan, ayan o. Yan. Whiskas. Aling! Pakilala mo nga siya kung sino siya. Anyong! Ako po si Annyeong! Nabi. Nabi. Ako po ang paru-paro. Paro G? Nabi po ang name ko. Anyong! Whiskas, Bikini Man. Need nyo ng model. Kakalbo na po yung kilay niya. Anong nangyari dyan? Ba't nakakalbo yung kilay Hindi niya? pag-away kay Kilua. Ano nangyari sa'yo? Shout out po, shout out. Follow nyo po ang aming YouTube channel. Ayan o. Bye-bye na po. For now. Ayan, okay Kakain na po kami. Tapos na po kami tapos na ba yan? Ang dami pa yan kaya no. Oh, kasama na yung kanilang katsan. Ayan yung katsan. Nagwawala na siya. Gusto na po niyang kumain. Okay, bye-bye. Hanggang dito na lang. Salamat po. Okay, salamat. Bye-bye. Thank you for watching.